Hello besties! Gawa tayo ng chawanmushi na napakadaling gawin. Tamang-tama na kapag busy kayo or pagod na pagod magluto, magagawa nyo to in less than 20 minutes kasama na yung chicken na steam din. Ba, hindi ko inakala na napakadali palang gawin ito dahil sa sushi lang namin to nakakain dati mga best! At panalo pa talaga dahil low in calories, high in protein, containing essential vitamins and minerals, at pwedeng piliin nyo kung ano ang gustong ilagay. At gagawa rin po tayo ng chicken with maraming gulay para ipare sa chawanmushi. Yung mga galing sa Gyomo Supa na frozen vegetables ay pwede rin pong gamitin. Gumamit lang po ako ng chicken thigh na marinated with salt and pepper nung gabi. Tinagdagan lang po ng kaunting soy sauce at sesame oil. Ibalot lang po na parang ribbon at ilagay sa pan, lagyan ng tubig 200 ml at pakuluan for 15 minutes. Nilagyan lang po namin ng kaunting cheese para mas malinamnam. At tapos na po ang mabilisang pagluto ng ating breakfast or brunch. Kasama na rin pong niluto ang baon para mamayang gabi ng asawa ko na papunta sa trabaho. O diba? Madali, mabilis, pero masustansya ang ating pagkain mga best. Kung gusto nyo rin po ng madadaling recipe at Japanese style cooking, pa-like at pa-subscribe naman po sa aking channel. At pa-comment na rin po kung favorite din ninyo ang chawanmushi. So yummy mga best. Try nyo. See you in our next meal.